Arriving minutes and next minute time. So ito yung 972 guys. Arriving at 7 minutes. Then next ay 21 minutes. Tingnan natin kung ilang stations ang ano natin bago tayo bababa. 972. So bababa tayo ng Chestnut. 972 coming. Bukit. Dito tayo sa may Bukit Pajang and hanapin natin ang oh dear. Tatawid ata ako guys dun yung ano, bus station and then ito na yung Bukit Pajang food court, hawker center. Tawid tayo and then tingnan natin kung nandun yung center nila kaya laki ano, parang nakalaro na kami banda rito, not sure. Ang daming bikers siguro papunta ito ng Chestnut. May park sa kabila guys. I think yun na yun. Wala dito yung ano niya eh. Wala yung nakalagay eh. Pero yun na siguro yun. Meron na. Exist na. Can cross here? Chestnut should be the other way round. Oh, the other way. So you may turn right and then This one, what's this one? here is Zhenghua Park. Oh, but there's a way going to Chestnut. I think so. Okay, I think I can walk here from here. Yeah, you can walk from here, but you got to turn right because the other way. Oh, okay. Thank you so much. Welcome. Can I cross here? Yeah, sure. Okay, thank you so much. Bye. Just be careful. Yan ang park. Pero ano siya? Ibang ano siya? Wait. Anong siya? Hindi malinaw eh. Init!
Baka pati triple na naman ang kulay ko nito. Look. Bawal kang mag-ano ng drone or kahit na anong flying object. Whew! No flying model aircraft. So mayroon din siyang safety entry. So ano siya? Zingwa Park. Hindi ko alam kung tama yung pagkakabigkas ko. Zingwa. Let's make Singapore our garden. Diretsuhin na natin to guys, and then punta tayo doon. Huh? Ayun, may mapa. Tingnan natin doon. Hindi ako na muna magtanong. Actually, mapa lang siya ng Zingwa Nature Park. Oh, ayun ang Chestnut. Chestnut Nature Park. And then Bukit Timah Expressway. So dyan akong galing. Nandito ako ngayon. So ang Chestnut guys ay nasa gitna. Nasa gitna net. So hanap tayo ng daan papunta doon. Naka-jeans kasi ako doon, pwede mag-jogging. Just nature. Pwede kang dumiretch dito or pwede kang magstay dito. Ang bait ni ate girl. Local siya guys. And talagang sinearch pa niya. Hindi siya yung una ko natanungan. Hindi ko inano kasi yung mukha nung lalaki kanina kasi ayaw kong inaano sila sa video ko. Kasi minsan may taon ayaw. So, nagtanong ako kay kuya, ano siya, Chinese, hindi siya nakakaintindi masyado. Tinanong niya isang girl nung makita niya. Tapos yung babae, tinawag talaga ako. And, pagkatapos nun, hindi siya sigurado, pero nakita uli kami, then sinearch niya pala habang naglalakad siya. Then, sabi niya dito, banda. Highway na yun doon. Sabi lang, so dalawang highway, yung highway, tsaka dito. And then, nandiyan ang mga bikers na nagagaling sila doon sa may loob. Nagagaling sila doon sa may may residential. I think this way guys yung Chestnut. Ay, meron sa ilalim na sa ilalim sila ng tulay dumadaan. Ang galing ng mga to. I think dito yung Chestnut. Kasi nasa loob siya. Okay, ito tayo dito. Sa ilalim ng flyover. Bulan kahapon, pero hindi gabi. Hapon siguro rin or tanghali. Umulan. And nagbabadyang umulan ng gabi. Buti hindi umulan. Kung hindi, sobrang putik ngayon. Tsaka meron din siya na umulan ngayong araw. So dahil sa ilalim ang tulay. Parang daanan ko ng mga bikers. Nagbabike. So meron siyang dalawang daan guys. Ito mga sa hikers. And dito yung mga bikers. Hindi kasi ako marunong magbike. Pero okay lang yan. Marunong na ako mag-hike.
tayo. Mga extreme yung ano nila, daan nila. Okay na rin to, pinaghiwalay nila yung ano, mga hikers at bikers kasi para iwas disgrasya. Dahil pa rin bikers dito. Nasaan na ba ako? Hindi ko alam na saan ko. Thank God. There's a sign. Oh my God, ito na nga. Ayun siya. Chestnut Nature Park, Northern Hiking Loop. So we are here sa Bukit shelter. Shelter siya. And dito pupunta sa observatory tower. Observation tower. Yan siya guys, ang dami nagbabike. Ako lang ata naglalakad. Ako lang naglalakad. Kakahiya. Hindi, meron pala. Sige ba dito? Cuci tangan kita tadi dah cakap. Áo cửa à? From here guys, dito guys, nakikita ko na yung observation tower or ayun siya sa unahan. Yun, nakikita na siya dito. Let's go. Okay. Kita niya. Okay, tanggal lang natin sintas. Alam nyo ba guys, sa probinsya, ang mga to, magandang panggatong, mga ano, lukay. Lukay sa probinsya. Mindanao. Diba? Dami sa loob. So, ayan na siya. Observation tower. Go guys, akitin na natin siya, ang observation torre observation tower. Meron siyang dalawang hagdanan, ito at ito pataas sa ating, ito pababa, or depende sa inyo sa anong kagaling. Go guys. May napanood ako na ganito guys kay Jessica Soho sa bandang Norway. Oh, Norway ba yun? Or Denmark. Masyado siyang malaki na observation tower din.
at that, guys. Ganda. Go, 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 go. Okay, ito na yung final. Ano, nasa tower lang. Look at that. Oh my god. Pwede ata dito. Bingko, kisengin. Ito ba kasi dapat ang ng observation tower ng Bukit Chestnut. What? What? Look at that! Bato! Sige, bato! So meron dito ano. Wow, meron safety. Yung safety box. Kiri ka na eh. We need to balikan natin ating mask kasi mayroon yung camera dito. Ayan. Nagtitiktok sila. They are tiktokers. Sana nila akong gusto sumali sa TikTok. Hindi ako TikTokers guys, pero meron akong TikTok. Ayan. Alright. Mission accomplished. Go! Lobat na rin ako eh. Nakalimutan ko, bumili ng tubig. Alam niyo yun, wala akong nakitang ano dito na vending machine. So, hanaptayin ko sa may tubig. Medyo nanuyuwak aking laway. Aking dalamunan. Look away. Alright, kung saan tayo umakyat, hindi tayo dun bababa. Sa kabila tayo bumaba. Ang galing niya ah. Ang galing ng ano niya, spiral ano niya, no? So hindi ka na bababa dun sa inakyatan mo. Okay, ayan siya oh.